Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol. And tita. Teka lang. Tanya Chinita. Hoy, aray mo, pakak. Feel good morning, call and tits. Just call me Nina ng Dawis, Digos City, Davao del Sur. Thank you for the wonderful question. Kasalukuyan po akong nasa Antipolo ngayon at namamasukan bilang isang tagaluto sa kantin. Hello po sa mga byuda and byuda dyan. Kapederasyon niyo po ako. Biyudong buhay. Buhay pa yung partner, hiwalay. At meron po akong 3 mga anak. Ang panganay ko po ay maagang nag-asawa, kaya bumukod na yan siya. Pero ang katas ko po ay tungkol kay Samuel. Nakatrabaho ko po siya sa isang banana plantation sa aming lugar. 45 na ako. Ay, 45 pala. Nalagay ko sa caption 54. Mali. Sabi mo Si Samuel ang 54. ay, sorry. 45 na ako, si Samuel naman 54. At iniwan ang ka-live-in niya. Kawawa. Kawawa, Samuel. Nanliligaw siya pero hindi ko siya type. Wow! Juicy ka, Nina? Gabi na natatapos yung trabaho namin sa planta. At isang beses, wala po akong kasabay pa uwi. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Gabing-gabi na. Ano yung gabi sa Bisaya? Gabiin na. Nina, Oh, uli na ka? uli na. Kaso, wala na ako masakyan. Ilonggo. Ilonggo Saya lang. man eh, diri-diri Ilonggo man lang ilong. ang kaya ko. Sorry ba? Pagtarong ba? Sabay na lang sa ako. Sabay ta. Eh, ayoko. Eh, Dili man ko magan- mamaak, dili man kita kagatin. para ikaw may plano. Dili, mag-antay ako ng masakyan ko pa uwi. Di bale, thank you ha. Wala may masakyan diri sa lalabas sa planta. Asa bala yung kasamahan mo isa? Kasi, umuwi na sila kasi sila may sinabayan. Ako, mag-isa, nahirapan ako talaga. Hello. Hello, Mars! Hello. Mars, sorry kay Mars kay Mars, bakit mo ko iniwan? nag-absent ko, Mars, kay kuan ko, Mars, kay Kalintor Lab ko. Lagnat pa
ikaw pasok, Mars. Sorry, wala kang kasama pa uwi, Mars. Mars, takot ako dito. Baka pwedeng sunduin mo ko kahit may sakit ka. Hindi nga ako ng trabaho, papasundo ka. Baka kuyapi. Mars, sumabay ka na lang kung sino ka Mars dyan. naman? Kung sinong pwedeng masabayan mo. Wala. Ay, si ano? Si Ginaamo. Samuel. Shh! Shh! Hi! Ay! May hindi na mo nakagiro. Andiyan si Samuel. Sumabay ka na. Huwag ka ng OA. Usahan mo. Gusto mo diyan ka matulog sa planta. Daming lamok. Eh, mag-antay ako ng grab din eh. O say graboy na sa Banana Plantation. Grabe mong mata. Oh, Green GSM. Wala pa na diri sa atong lugar. Sa Manila pa lang na. Mela pa lang yan. Eh, ano ba ako? Joyride, wait. Wala ka yan. Wala ko. Wala ka niya. Sige na ba? Sorry talaga, Mars. Next time na lang. Mars! Oh, sabay na Pagtaro sa mong kuha. giatay, giyam ng bading na yan. Tara na. Kaulaw, akong bahala sa'yo. Baka kagatin mo ko, dong. Oo. Ay, dili, uy. Sige na, tara na. Kay gabi na. Aray. Para kang baryo. Tara na. Sakay na. Hatid mo ako ah. Oo, lagi. Sige. Hay. Oh, bakit ka tumigil? Unsay problema? Damay na i-checkpoint. Wala tang helmet, wala tang chinilas. Ay, naka-chinilas lang ako. May checkpoint dito. Oh, yun o, doon. Dito pwedeng tumawid kayo. May mga checkpoint nga, mahuli tayo. Bakit ka? Dakpan Kasi to walang ba? helmet. Wala man tayo helmet dito sa probinsya. Tayo uso, wala man Eh, bakit may uso. checkpoint pero wala kang helmet? Mag-helmet lang pag may checkpoint. Ano naman yun? Basic. Basic. Kaya, Paano kaya magawin sa akon? wala ganun sila kat... Uy, bay! Wala ka katabok, bay! Bakit nyo kami hinuli? Checkpoint ba eh? Hindi yan ang checkpoint. Hindi tayo magpalapit doon. Dahil siyempre dito Ganun na ba sila. yan? Ganun Ganun yun. ba yan? Ikot na Bay, ako bay! Hindi ako makatawid, bay! May checkpoint din, bay! Oh, tingnan mo sila nga din. nga, anong gawin natin? Doon na lang tayo sa pinsan ko. Doon muna tayo tambay. Kay mamaya, mga alas 12, wala Parang na sila. masaya ka magtambay doon sa pizza. Hindi kasi. Ano na, gabiin na ba? Gabiin na. Eh, alangan dito tayo magtambay. Ay, kailangan ko makauwi ng maaga. Mag-alala ang mga anak ko. Maaga, maghahating gabi na, maaga. Tara Ay, may na. pasok pa ako. Ay, iwan na lang kita dito. Bahala ka. Hindi. Oh, sabay na ta. Sabay na Tara ta. na. Sabay na ta. Okay. Laban tayo na di ay. Tara. Sa takot niyang mahuli sa checkpoint, sa pinsan niya kami dumiretso at doon ay nag-inom kami og tuba. Shot, go! Go, shot, go! Salamat, go. Labi ng tuba, go! Tuba! Layo sa sakit, dul sa igit. Magpurigit pa, delikado. Pero wala man yung sagol tubig, go. Layo sa sakit, dul sa igit. Kailangan ko ng subtitle. Ingon siya. Sabi niya, ano daw? Hindi ko na siya naintindihan. Siya ay medyo lasing na. Oh, shit. Minom ka na to ba? Dali. Magalit akong mga anak. Baka ako'y Gamay lang, gamay lang. Gamay. Gamay lang, shit. Sige na. Isa lang. O, isa lang. Usa lang. Usa lang. Usa lang. Sige. Sige na! Usa lang? Usa lang. Shot Usa na. lang. Okay. Wait. Shot na yun. Karon ka. Shit, to ba? Kuha na isagulan og
Kubli. Dili, masarap. Lami, lami. Ugto ba? Lami. Dili. Bahal man gud na siya, bahal. Usa pa. Check ko kung hindi, dili talaga Abi ba ako? kalami. Ayo, dili ka ganahan. O, sige, isa pa. Ayan. Ah. Baka maintindihan ko kayo pag ako'y Kana. Sat. dua. Ah. Dua? Oh, doha na. Dua. Ah. Lisod no. Hirap no. Ay, nako. Ah. Ayan. Lami. Lami. Ah. Usa. Isa pa. Usa pa. Uy, tama na uy. Dagan ako na inom. Okay. Ha? Ay, sige pa. Inom pa. Wala ko giniya. Wala ko giniya sa uli. Sabihin mo na Tagalog, hindi ka inuwi. Yun na lang. Hindi daw siya inuwi sa bahay. Ako na rin mag-narita. Saan kayo sila pumunta? Sulod. Dili lang sa sa bahay ko kasi Kailangan ko mauli. Samuel, kadlaw na ba? Madaling araw na ba? hanapin ako ng aking mga anak. Tinanay ni mo, hindi, sip mo. Huwag mo akong hawakan dyan. Bakit mo ako hinahawakan sa Nina. aking private parts? Nina, dugay na kayo kung may gusto sa imo. Ha? Gusto kay tika. Ay, Diyos ko. Ano man? Samuel. Yatay, gyud. Pagpay ka niya, dong. Ano man? Ako'y byuda. Oh, Aking anak tatlo. Naging kabalo naman ko. Alam ko naman yan, may 3 kang anak. Okay lang na. Ako may anak man din ako, pero Bakit hiniwalayan mo ako. okay na yan? Maghubog-hubog. Okay lang na, maghubog ka. Dali na, dali, sis. Baka mahuli tayo dito Wala, ni... ako aning balay. Wala yung problema. Okay, Dali. okay. Dali na, dali. Gimingaw Salami ka. mo? Palami. Naging kami na Samuel nang wala sa oras ko and tits. Okay naman ako kasi mabait naman siya at malaga sa akin. Bisaya, nagigilong mo. Sanay ka. Ito, pwede malito, guys. Pwede malito, guys. Bisaya, nagigilong. Hindi, Ilarga! Tagalogin mo na lang kasi. Sige nga. Kumuha na po kami ng motor. Kasi naging kami na at nagsama na kami. At hinuhulugan namin yun kasi nga sira yung motor niya. Pero ayaw nanay ko at mga anak ko. Ang bilig, dali-dali ka? Ha? Nagmadali ka? Sino yun? Nanay mo! Mamaya pa ako. Oo nga, Mars. Di ba, ante, may mga anak na rin yun si Samuel. Pero mabait naman yan sa planta. Inalagaan. Alaga man siya dun sa planta, ante. Nanay. Kaya nga, ayoko rin daw. Mag-ina nga kayo. Mga ina nyo. Ha? Ayoko doon kay Samuel. May anak na rin. Sagutin mo, Nina, na may anak ka rin naman. Tama po ko yung anak. Naaman po ko yung anak. Nay. May anak din naman yun may anak din naman ako 3 pa nga Pero baka ito na yung chance, 'di ba? Magka-love life ako.
Ito naman nababali. Mama, dili ayaw namin. Mahirapan ako pag medyo. Mama, si Janjan na lang. Mama, ayaw namin dun, Mama. Oh, mama, nay. Binibigyan na ako na ito niya, nay. Mga anak, na-inlove ang mama nyo. Ano ba ang gawin ko? Mukhang magiging maayos na tatay naman si Samuel eh. Ewan ko sa iyo, kabalo man. Ah. Hello, Nina. Ako tong boss mo dati, yung doktor. Pwede ka magtrabaho ulit sa akin. Dito sa Antipolo, may kantin ako bago. Ikaw na magluto. Bigyan kita maayos sa sweldo. Pag-isipan mo, ha? Magkano po ba ang sweldo? Basta Sir? bibigyan kita malaking sweldo. Kilala mo naman ako. Kailangan ko po ng number, sir. Dahil isa sakripisyo ko Basta ang aking mahigit mga sa 20 mil. Okay sa'yo. What? Nabagwat-wat na naspag na. Sige na, ha? Okay? Sige, sir. Balikan kita, sir. Unsa? Kaya akong payag. Unsa? Doon, sa Maynila. O balik na sa kag Manila. Kasi Unya ako, 20. saan ko diri? Kung mahal mo ko, kung... Ako yung mahal mo, Di mahal ti ka. Kung mahal- Gigugma ti ka. Kung higugmak mo ako, mag-antay ka sa akin? Hulaton ko ni maghulat ko. Mulat ka. Ligawan ko ni mo, mamisti ka. Talaga? Mahal ti kanina, bisag tuloy mong anak. Ako, may anak din ako. Mahal din kita, Samuel. Hintayin mo ako, ha? Kailangan ko lang to para sa mga anak ko, eh. Ihigugma ko ikaw. Uy, tama. Sakto, gigugma pa ti kanina. Pero kiss dia. Kiss na yun. Dito sa likod ta. Dito na sa harap. Sige. We've been through everything there is. Can't imagine it. Metro's number one, Love Radio. Basic!